Noong October 22, Madam, base sa tax declaration, yung lupa is agricultural land. Tama po, Your Honor. Tapos noong November 21, 2022, base rin sa tax declaration, naging industrial. Ang ibig ko sabihin, Mr. Assessor, dapat bago na-reclassify, kung nasa land use nyo naman, dapat dun yun na tinawaran. Kasi po, binili lamang niya ng 300 pesos per square meter. Ang ginasta mo lang ay 5,360,700 pesos. Kumita ka ng 44,672,500 pesos. Ano gusto mong uh, gamitin salita? English, Filipino, Kapampangan? Tagalog na lang po, Your Honor. Salamat po. Opo. Nung binili po ninyo yung mga lupa sa San Antonio, Mexico, Pampanga, binili po ninyo at 300 pesos per square meter. Tama po? Tama po, Your Honor. Ano po yung dahilan at binili ninyo yung lupa? Your Honor, um, kami pong mag-asawa ay uh, nag invest po talaga kami sa mga lands, lalo na po for uh, investment po namin. Opo, uh, ano po ang inisip ninyong investment doon? Siyempre po, meron kayong plano, meron kayong feasibility study. Hindi nyo bibilhin ng uh, ganun sa presyong 300 pesos kung wala po kayong pinaplanong gawin sa lupang binili niyo, Tama po? Tama po your honor. So ano po yung plano ninyo nung bilhin ninyo yung lupa? Your honor nung pong nabili po namin yung lupa. Uh, alam na po namin na meron na pong plan ang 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 national government po na mag uh, magkaroon ng bypass road. So yung bypass pa pong pan pandemic opo. Yung bypass po ang iniisip ninyo sapagkat pag nagkaroon ng bypass road, tataas ang halaga ng lupa. Tama, po. po, Your Honor. So wala kayong plano na magtayo ng negosyo doon. It's only for, for purposes of plan speculation. Uh, no po, Your Honor. Meron din po kaming plan for, for, for future business po doon sa area na yun. Kaya nga po yung tinatanong ko sa inyo kanina. Sinabi niyo yung bypass. Eh. Ay, opo. Um... so nung bilhin po ninyo yon Bukod sa bypass, meron kayong plano na business enterprise na itatayo doon kung paano ang gagawin nyo? It's 17,869 square meters. Yes po, Your Honor. Meron po kaming plano to to have a business on that area. Ano nga po? Uh, It's a wetland. Uh, hindi po po kami nakapag-set ng plan, pero po... So, so hindi kayo nakapag-set ay... ng plan because your eyes are focused on the bypass road. Tama naman yun eh. Mas maniniwala ako kung yun ang gagamitin mong dahilan. Kesa magpa... magpaikot ikot ikot pa tayo. The bypass road is the most important factor why you bought that piece of land in San Antonio. Correct? Tama rin po, Your Honor. No October 22, Madam, base sa tax declaration, yung lupa is agricultural land. Tama po, Your Honor. Tapos noong November 21, 2022, base rin sa tax declaration, naging industrial. Yes po, Your Honor. Ano po yung naging basis ng uh, Mexico pambanga kung alam po niyo para i-convert po yon from agricultural to industrial. Uh your honor Kung alam uh, po niyo, kung alam. Hindi po nyo alam okay. Apo Siguro po may makasasagot dun sa bukod kay Mayor Tumang, uh, sino ba yung pwedeng sumagot? Ano po yung naging justification ninyo? At nikra, ni-reclassify po ninyo yung lupa from agricultural to, in, to industrial. Assessor. Yung assessor nandyan po. Bilisan po nyo para madali uh, po tayo. Assessors, please occupy the seat in front. Uh, good morning po, Your Honor. Uh, yung basis po namin doon, Your Honor, yung group, yung tinatawag na Comprehensive Land Use Plan, kasi yung zonal, zonal ordinance po doon is already industrial or commercial po, Your Honor. Oo nga, pero meron kayong zoning uh, guideline, di ba? Oh, uh, yes, Your Honor, no? yung zoning ordinance nga, yung Comprehensive Land Use Plan po. Yung direction po ng Comprehensive Land Use ninyo, nandoon po sinabi po ba ninyo na yung lupa na yon ay i-convert ninyo sapagkat kay kakailangan ninyo balang araw nakalagay sa CLUP Hindi naman po yun Honor. pero siyempre po yung uh, mayroon po kasi kasing proseso diyan eh uh, mayroon kaming requirements. Al alam natin yung proseso, kaya nga dinidirect ko yung attention mo doon sa CLUP. Opo. Yung land use kasi talagang direkta nakalagay doon. Yes, kaya po, kung nakaplano yun, maliwanag, wala kaming problema doon tatanggapin namin ang katwiran mo sapagkat nakalagay yung land use na sinasabi doon merong isang portion doon na tatargetin ninyo gagawin yung industrial sapagkat merong kayong gagawin sa mga susunod na panahon. Yun ang ibig sabihin ng land use plan. Hindi po, Your Honor. Lahat po ng lote doon, almost 300 hectares yata po yun, uh, sakop na nalang comprehensive land use plan namin. Uh, Na-approve po yan uh, sa sangguniang panlalagyan po, Your Honor. Kailan? Uh, hindi ko lang po alam pero may, na, mayroon na pong uh, ordinasa doon. Mga anong mga anong 2019, 2020, 20, 2018, 20, ano? 2019 tao po, sabi ng MPDC namin. No, so, Nung nang-approve nyo 2019? Yes po. So naging, uh, kailan nyo na-approve, yung CLUP na-approve na nyo 2019? Yes, Your sure Honor. No. Okay. So, nung nag apply si Mrs. Pangilinan na ma-reclassify ma, ma yung lupa niya, alam na ninyo. Tama? Sapagkat bago ma-reclassify yun, mag apply siya sa munisipyo. Tama po ba? Ah, uh, Actually po, Your Honor, uh, mayroon nga po kasing kaming proseso, mayroon kaming requirements dyan. ah uh, bago siya mag-apply, mayroon kaming Uh, iniing requirements, yung alambawa po yung letter request niya na naka-notaryo, yung vicinity map po, uh, tsaka yung Hindi, Alam namin po yun, may, may mga requirements po kayo, yes, kaya po ang po. sinasabi ko lang bago po siya nagpa-reclassify, alam na po ninyo dahil mag-a-apply nga siya sa munisipyo Tama uh, po? Yes po Kasi po, noong November 25, doon lamang sumulat si Mayor Tumang sa Sangguniang Bayan na mangungutang siya sa DBP at itatransfer nga yung seat of government. Eh, siyempre, na-reclassify na, na po na industrial. So, mahal na po yung lupa. Kung totoo na alam ninyo na napag, napag, uh, nag-apply siya si Mrs. Pangilinan, nag-apply siya ng reclassification, dapat bago na-reclassify, kung nasa land niyo naman, dapat doon yun na tinawaran. Kasi po, binili lamang yan ng 300 pesos per square meter. Tinuturoan po namin kayo, itinatama namin kagaya po ng gusto ng inyong mayor, kung sakaling merong pagkukulang. Hindi namin kayo sinisisi, gusto namin kayong tulungan. Ang nangyayari po kasi, nagkakaroon po tayo ng misconception dito eh. Alam po ba ninyo, Mr. Chair, doon sa kanilang mga Facebook, Pati po yung aking necktie, ginawang po nila ng katatawanan. Kasi po yung necktie ko yata nung uling hearing natin ay kulay orange. Ayaw yata nila yon Parang may kumukontra sa orange. Ang pangit e ka ng necktie na yan. Hindi po ako nagagalit doon. Kahit na po anong sabihin siya necktie. Kaya para maiwasan ko na lang po, nagbarong na lang ako sa umagang ito, Mr. Chair. Wag po, wag po sana yung ganun. Huwag po sana yung gano'n. Walang personalan dito. Ang ibig ko sabihin, Mr. Assessor, balak pala ninyo na bumili ng lupa sa gawin na yon Ang gusto lang namin sanang sabihin sa inyo para masinop ninyo ang pera ng Mexico. Tinawaran nyo na sana bago pa naging, naging industrial. Tama po ba yung aking gustong ipayo sa inyo? Tama po ba? Tama po kayo. Ha? Salamat po. Kaya nga po noong January 27, sabi ko nga masyadong huli ng lahat, doon pala mong po sumulat si Mayor Tumang para mag-offer ng presyo sa property ni Mrs. Pangilinan. Tama po ba? Mayor Tumang, please uh, uh, answer the query and uh, Ms. Pangilinan to confirm the query of uh, and the answer of Mayor Tumang. Mayor Tumang, please reply to the query of Yes, Your Honor. Ah, uh, Ms. Miss Pangilinan. At si Mrs. Pangilinan naman, kasi yung uh, offer ni Mayor Tumang po sa magita ng sulat, January 27, 2023, kinabukasan naman po sumagot kayo, agreeing to the price of 2,800 pesos per square meter. Yes po, Your Honor. Ayon. Kaya ang gusto lang namin i-emphasize sana, Madam, kung halimbawa, eh, yung assessor ay uh, ginawa niya yung kanyang tungkulin. Binulungan niya si Mayor Tumang, Boss, bilin na natin ngayon. Huwag ka nang papayag. Kasi nag-apply na po si Mrs. Pangilinan, kasama yung asawa niya. Nag-apply na po para i-industrial. Eh, alam naman po natin ililipat natin ang munisipyo. Ngayon pa lang po, tawaran na po natin ngayon. Baka sakaling makuha pa natin sa murang halaga. Yun po yung gusto lamang namin paalam sa inyo. Tingnan po ninyo, uh, Mr. Assessor. yung lupa po ay 17,869 square meters. Binayaran po ninyo ng 2,800 pesos per square meter or 50,033,000. Samantalang, Mrs. Pangilinan, binili mo lang ng 300 pesos per square meter

Saan mo diniposit yung pera? Siyempre, di-deposit mo. Mahal, malaking pera ito. Baka marami pong mga masasamang loob na yun. Saan mo diniposit yung bayad? Sa account ko po, Mayor. Sa cash? Opo. Sa account ko po. Cash na binayaran sa'yo? Ay, check hindi po. Uh, check po, Your Honor. Saan bang kung mo diniposit? Sa personal account ko po, Your Honor. Baka naman gusto mo ikwento sa amin kung kanong Ka bangko uh, mo dineposit. Kung gusto mo lang, kung ayaw mo naman, eh, hindi naman kita pipilit. Dineposit mo sa account mo, di ba? Yes, for your honor. O, oh, para malaman natin dineposit, pwede mo sabihin kung anong bangko. Wala naman siguro mo. Pera mo naman ito. Wala namang masama. Palang maniwala ako. Sige po, Your Honor. Uh, sa personal account ko po sa uh, Met Metro Bank po. metrobank Mexico Brands? Ay, hindi po, uh, San Fernando po. San Fernando Brands? Apo. Uh, pwede nating makuha yung statement pa account mo nung panahon na dineposit mo yun? Apo, Your Honor. Pwede May bibigay mo po. sa amin? Ay, uh, wala po ako ngayon. Oo nga, pero may bibigay mo sa amin. Opo, Your Honor. Ah, sino yung nagbubulong sa likuran? Please, identify yourself. Are you the lawyer of Ms. Pangilinan? You. Your Honor. Good morning po. Ah, hindi po ako nagbubulong, sir. Tinanong lang po ako ng waiter kung kailangan ko raw po ng water. Ay, okay, sorry. Uh, Miss Pangilinan, please proceed. Okay, Miss Pangilinan, so you commit to submit uh, the the sta uh, statement on that particular transaction? Pwede Inyo. po, ayun. Okay, please submit it to the committee before the next hearing. Apo. Thank you. Uh, so yung uh, Mrs. Pangilinan, kumita ka ng 44 million. Anong binabalak mo sa ang sabi mo magtatayo ka ng negosyo? Nagasta mo na ba yun o hindi? Uh, Your Honor, inano ko rin po. Ininvest ko rin po sa stock market po. Stock market? Apo. Teka mo na, marunong ka sa stock market? Ay... Hindi po, meron po ako. Ilang shares ang binili mo? Uh, hindi po. Ah, uh, gusto naming malaman kasi importante rin naman na ma namin talagang investor ka kasi. Kasi sabi mo investor ka Ang iniisip ko kasi, mag-invest ka sa Mexico Pampanga. Eh, okay. eh, bumili ka sa stock market. Hindi ko maintindihan kung ano yung shares na binili mo. Anong shares? Anong company? Your Honor, ang uh, binili ko po yung um, yung parang trust fund po ng na trust fund na doon po sa Metro Bank. Ah, parang trust pong, fund? Yes po. Trust fund, di buwan? 90 days? Opo, Your Honor. 90 days. Pag 90 days, 5%. 5%. Tama? 4 point something lang po, Your Honor. O, oh, hey, yung ang sinasabi ko, parang alam mo, kung investor ka talaga, pasensya ka na, no? Ang buong akala namin, kaya ka bumili ng lupa doon para yung pinagbilhan mo na yun, Kumita ka talaga. Don, Doon mo rin gagamitin. Dahil Mexico yun. Eh, ano mo rin sa trust fund. Hindi natin matutukoy kung anong klaseng investment. Bahala na yung Metro Bank kung paano yung gagamitin ang pera mo. Pero hindi. Hindi para sa Mexico, Pampanga.